Welcome to my vlog! Ngayon po, magmumukbang po ako ngayon. Nabili ko po ito sa daanan, Chartang, sa street foods. Street foods. Meron tayong kakwek. Kakwek ba? Tempura. And lumpia. Let's start! So guys, dito po nagtatapos yung mukbang challenge. Salamat sa pagpapanood. Jeneline Fuentes at your service. Thank you for watching.